Ladies, alam nyo ba na ang ugali ninyo ay napakahalaga para mahalin ka ng isang lalaki? Hello guys! So ito yung mga ugali or kaugalian ng isang babae na mas napapamahal ang lalaki. So kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, diretso na tayo. Number one, ito, yung maalaga. Alam nyo, ang mga kalalakihan, sadyang parang hindi nawawala. Yung pagkabata, yung feeling nila ay inaalagaan sila ng kanilang nanay. At yan ay daladala nila hanggang sa sila ay tumanda. Kahit may asawa yan, ninanais pa rin niya yung alaga na naranasan niya sa kanyang magulang, lalong-lalo na sa kanyang nanay. At iyan ang isa sa ninanais na maranasan niya sa kanyang karelasyon. okay Iyan ang isa sa mga ugali na hinahanap talaga ng lalaki sa isang babae na kanyang makakasama ng habang buhay. So ladies, madali lang i-please ang lalaki. Yung pag-aalaga mo, iyan ang kanyang ninanais. Yung ibinibigay mo, yung mga pangangailangan niya, yung simpleng pag-aalay mo, ng oras mo para sa kanya pagpapakita mo, pagpaparamdam mo na nandyan ka para suportahan siya. Tuwang-tuwa na at mas lalong napapamahal sa iyo ang lalaki. Yung mga pag-aalaga na yan, sigurado na malayo ang inyong mararating sa usaping pag-ibig. Number one. Number two. Ito yung marunong sa pera. Marami ang guilty dito. Okay? Kasi iba-iba naman kasi ang mga priorities ng bawat misis. Nang bawat partner na babae. Yung iba talagang priority nila kung ano yung mga pangangailangan ng family, ng anak. Yung iba naman, mga personal na pangangailangan, mga gusto, yung mga luho, doon sila gumagastos. Pagdating sa pera, malaking epekto yan sa relasyon ninyo bilang mag-asawa o mag-partner. Kaya ang mga lalaki, isa rin yan sa tinitignan nila kung ang kanilang partner, karelasyon ba, ay marunong pumawak ng pera. Hindi tayo pwedeng gumastos ng gumastos na wala na sa ayos. Kumbaga, eh, mas malaki na yung inilalabas mong pera kaysa pumapasok. Wala na. Ano nang na mangyayari sa inyo? Malulubog na kayo sa utang. Diyan na pumapasok yung mga nagkakaroon na ng pinansyal uh, na problema. At kapag nangyari yan, sigurado na niyan ay away. Alam nyo, kapag walang pera na to, sigurado yan, mainit ang ulo. Madalas, yung mga misis, di ba? So, ladies, dapat marunong tayong pumawak mag-budget ng kaperahan, okay? Number two. Number three, eto yung pagiging maunawain. Sa panahon ngayon, parang yung mga pangunawa ay sobrang ng hindi na nararamdaman minsan ayaw makinig. Minsan, binabaliwala. O kaya dineded na parang walang nangyari. So, yung partner, lalaki man yan o babae, ay wala na siyang mapagsabihan ng kanyang mga hinaing o nararamdaman. So, ang mangyayari dyan is sinasarili na lang niya yung mga problema niya, kung ano man yung mga pinagdadaanan niya. Pero kung nakikita ng lalaki at nararamdaman niya na ikaw na partner niya ay uh, merong concern at care sa kanya, sobrang saya ng lalaki kasi wala naman siyang ibang pagsasabihan or karamay kundi ikaw rin na kanyang partner o karelasyon. So bilang babae, dapat inaalam mo rin, iniintindi mo rin kung ano yung mga pinagdadaanan ng iyong partner. Sa isang relasyon, maraming pagsubok yan. May mga araw na masaya may mga araw din na tayo ay nakakaranas ng mga suliranin at kung ang lalaki ay dumadaan sa ganyang mga sitwasyon, kausapin mo siya. Alamin mo kung ano yung mga pinagdadaanan niya at ipakita mo na nandyan ka para suportahan siya. Yung simpleng pakikinig lang sa mga sinasabi niya, sa problema niya, sobrang kaluwagan yon sa part ng lalaki. Okay? Sigurado na mas titindi ang kanyang pagmamahal sa iyo. Number three. Number four. Ito yung pagiging transparent mo. So dito sa pagiging transparent, ito yung wala kang itinatagong lihim. Lahat ay uh, nagsasabi ka ng katotohanan. Sa usaping relasyon, loyal ka sa kanya. So walang bahid na dungis. Okay? Lahat-lahat ay naaayon. Napakahalaga talaga yan sa isang pagsasama. Okay, kasi kapag uh, wala na 'yan at puro na lang pagsisinungaling, puro na lang panloloko. Kapag uh, na ng lalaki 'yan, sobrang dagok 'yan. Kasiraan ng inyong pagsasama 'yan. Ang hirap nang ibalik 'yung tiwala, 'yung trust na 'yan kapag basag, warak, sira na 'yan. Ang hirap-hirap nang ibalik. So, kapag uh, nakikita ng lalaki na ikaw ay transparent, na nararamdaman niya na wala kang ginagawang kalokohan, sigurado na yung pagmamahal niya sa iyo ay mas itibay. Na ang pagmamahal na yan ay tatagal habang buhay yan. Basta andyan yung pagiging totoo. Number four. Number five. Ito yung pagpapakita ng appreciation. Of course, kapag meron siyang tagumpay, maraming pupuri sa kanya. Maaring sa kaniyang trabaho, sa mga kaibigan niya. Nandun na yon given. Pero, ang mas ninanais niya ay yung sa'yo mismo galing ang pagpupuri, yung pag-appreciate mo sa kanyang mga tagumpay, sa mga ginawa niyang magaganda. So, ladies, kapag uh, merong ginagawang maayos, maganda, tagumpay sa karir ng iyong partner, purihin mo siya. Ipaalam mo sa kanya ang tunay mong ligaya ang kasiyahan na iyong nadarama dahil sa mga kanyang tagumpay. Yan ang isa sa inanais ng lalaki na yung kanyang mismong minamahal ay na-appreciate niya yung kanyang mga maliliit o malalaking tagumpay sa buhay. Okay? Number five. Number six. Ito yung pagpapakita ng paglalambing. Ang mga lalaki talaga, mahina yan sa mga ganyang gawain. Kapag nilalambing nyo sila, siguradong bibigay yan. Kaya isang teknik ng mga kababaihan yan, kapag meron silang gusto, meron silang hinihingi sa kanilang karelasyon, lalambingin nila yan. Sigurado yung lalaki ay bibigay yan. Yan talaga ang kahinaan ng mga lalaki. Pero isa yan sa inaasam ng lalaki na sana yung partner niya, yung karelasyon niya ay nagpapakita ng mga ganyan sa kanya. Yung pagiging feminine pagiging sweet sa kanya, pagiging malambing sa kanya, tanggal na lahat ng kapaguran niya sa maghapon, sa trabaho niya. Yung mga problema niya, nawawala yan panandalian kapag nagpapakita ka ng paglalambing sa kanya. Okay? Yung mga simpleng mga pagpapakita ng paglalambing na a-appreciate at sobrang nagugustuhan ng lalaki. Mas napapamahal pa siya sa iyo. Okay? Number six. Number seven. Pagbibigay ng espasyo ang mga lalaki kasi minsan ay gusto rin na mapag-isa or gusto na gawin yung mga dati niyang ginagawa, lalong-lalo na yung kanyang mga hobbies. Minsan gusto rin niya na makakwentuhan yung mga kaibigan niya. Sa mga lalaki, hinahangad nila na sana paminsan-minsan ay pinahihintulutan mo siya na gawin yung mga gusto niya. Paminsan-minsan lang naman, huwag lagi, okay? Kunwari, kinaya siya ng tropa, may birthday. Alam mo na ang nangyayari dyan, sigurado dyan, mayroong alak, may inuman. Okay lang yun. Paminsan-minsan lang yun. Pero kung araw-araw na, yun ang masama. Okay, so yan yung tinatawag na occasionally. Okay, hayaan mo siya, pagbigyan mo siya. Lalong-lalo na yung paborito niyang uh, laro. Basketball, hayaan mo siya, magpapawis. Maganda ngayon eh. At least, alam mo kung nasaan siya. Kung nandun siya sa tropa niya, nandun siya naglalaro sa court. Okay yun, pagbigyan mo. Kesa naman, ikinukulong mo lang dyan sa bahay niyo. Nako, hindi nakakaganda yan sa relasyon ninyo. Kapag masyado mo siyang uh, ikinukulong, hindi mo siya pinapayagan, nako, so kapag ganyan na uh, once in a while, ay pinapayagan mo siya, very good yan, okay? So ayan po ang number seven. So ayan po ang ilan sa mga ugali, kaugalian ng babae na siguradong mas mapapamahal ang lalaki. So sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.